So, good evening, guys. Welcome to our last part of the training session for Angular Nights. So, thanks to our venue and food sponsors. So, let's start, okay? So, I will be discussing just a little bit with reactive forms, kay since we have to be hands-on man, kay if we just call the slides, we just read the slides, wala man tayong mahimo, di ba? So, yeah. So the topic for today is reactive forms, APIs, HTTP APIs. So reactive forms, as you can see on the screen, so reactive forms provide a model-driven approach to handling form inputs whose values change over time. So dahil ni siya sa NG model, it's because ang NG model, what's say validations. Ang reactive forms na ay validations na sa'yo na kayo gamiton. So, no need na ka na muhimo-himuha na validations. Okay? So, reactive forms use an explicit and immutable approach to managing the state of a form at a given point in time. And each change to the form state returns a new state, which maintains the integrity of the model between changes. So, murag, yeah. So, example. So, as you can see, na-for control here. So, muna siya reactive form, angular forms, and nakasat value siya Nancy. Okay. So, using reactive forms, so naratay tulo ka steps. So, first, register the reactive forms module, which is kanang mato siya sa app module, the TS. Step 2, generating and importing a new form control. And step 3, registering the control in the template. So I will be showing that to you moments from now. So step 1, ako lang ipa-show ha. So registering the reactive forms module. So this page here, or this code sample here is from our app modules.ts. So as you can see, i-import na ako si reactive forms module, and then ibutan ako siya sa engine module, and i-import ako si reactive forms module. Okay ra? Next, generating and importing a new form control. So, if you have a component already, or mato ka sa app.component.ts, if you're starting a new project, so mato ka sa kuan, imong i-import si form control from Angular-forms, and then kana maghimo ka ng variable which initializes a new form control. So just a syntax ha. For form control, iyang default value another. And then naay mga optional values diri which is the validators. Okay? Okay lang. So after which, so registering the control in the template. So natay label na pay input type text. Ang form control niya ang katong name. So as you can see, ang variable name na which is initialized as form control may gigamit sa atong input. Ako sa i-show ha before ta atong form group. Ako sang i-clone akong katong Angular Nights S2. Git clone. Ay, gamay. Sorry. Nadimot ko. Okay. Ana. So, for the meantime, akong clone ang Angular Nights na Series 2, which is katong naay mga components. So, wala pa reactive forms and whatsoever. Okay? If you want to follow the hands-on, so you can visit github.com, yeah, and search for micro-include and Angular Nights S2. So this one. So now, na-clone na nato. Mato ko sa CD ko Angular Nights S2. And then mag-npm install ko npmi. So npmi, for just a recap, mo na siya mo install sa imong dependencies.
So for example, na kay package.json already, and then you have to install all the modules. So just use npm I or npm install. Okay. So karon npm I npm start sa nako para makita nato kung unsay kay pangbuhat nato before. So this is the project that we made last time. So katong components. So now, ang kanilang anhinan ta sa home mag-start. Okay? So, where's that? Anhi ko sa app.module.ts. So, ato itong ikuan ang steps ha. So, first, register the reactive forms module. So, to register it, we have to go to, asa mo to? To app.module.ts. Makita mo? And then import here reactive forms module. So, naani extension ako ang Visual Studio. So, kung makikita mo na ay nag-auto import, so mana siya. So, reactive forms module from Angular-forms. Okay? So, next, save na to. Add to ta sa home component.ts. So home.component.ts, mag-import ko diri og forms control. So form control. Form control din. Okay? So import form control from Angular/forms. And then after which add to ta sa home component. So as you can see, sa atong S2, sa atong series 2, natay class na feed. So we have to convert this one to reactive forms. So no need na ka maghimo og classes. So to make this one, we're gonna make react feed equals to new form control. So if, for example, mubutang ka og string dira, empty string, meaning string iyang iyang ihatag. Pero if imo i-default siya og 0, integer. Imo siya i-default og true, boolean. Okay? So we're gonna use string sa for this. And then if magbutang kog comma dire, mo ingon siya na ay validator options. So ang validator options dira is an array object of validators. So, butangan na to og validator, and then butangan ako og validators that required. Oh, simple ra kaayo, di ba? So, ang kanading validators that required, i-import ni siya. Since na may auto-import ako ang Visual Code, manang ni i-import ra pud siya from Angular forms. Okay. So, natay react feed equals to new form control. So, ay delay. Akong uspon ha. Unsa may? Author message. Ako lang ang neon. Author message. Kana lang author og message. Liked and disliked. So, kuning i-delete. So, as you can see, nanatay author, message, liked, and disliked. And then, sa post na to, ilisda ni na to. So, for example, posts as dictionary of, okay? So, ang pasabot ani niya, this one, kay naghimo ko og array object of dictionaries. So ako siyang gibutang as empty array of dictionary object. So sa post na ako dire, maingon na lang ko og this dot posts dot push
So this dot author dot value, and then message equals to this dot author this dot message dot value, and then liked equals this dot liked dot value, and then disliked equals to this dot disliked dot value. Okay, so this dot post dot reverse, and then kapoy kayo, pero nailaing solution na, which is we're gonna use form group control. So I'm just showing you kung unsa ang form control and then grouping, okay? Para makakuan mo ba ng anong maghasol-hasol pa man ko nana. So this is the basic, and then we're gonna step up a little bit. So this dot post dot reverse, and moingon ko this dot author dot value dot reset, and then ang usa kay this dot message dot reset, ang isa kay like di man nato na i-kuan ana lang. Okay, save na ko. Adto ko sa home component dot html, tantangon na nako ang mga feed. Okay, message dot value dot trim dot length. Ako sa ning ana dito magamit ang ng model, magamit ta og form control. Tao na to sa browser. So inspect. Tao na to if natay errors o wala. So as you can see, tawa ni red na siya. It's because naman ni mga validations na. So meaning, ang kani post dire, instead of message.value.trim.length equals to 0, post. So atong buhaton na moingon ko na message that invalid. Okay? So balik ko dire, ni load siya. So if dili valid si kaning message dire, so dili siya ma-enable ang post. Pero if butangan na ganin ako og kuan, so enable siya. Okay? I-erase na ko balik, mo red siya. So may pangutana, makabutang ba mi og mga error messages na mo red nya ganahan mi naami ko na custom na message? Pwede kayo na. So balik ta, add ta sa home component .html. Under aning input, mabutang ko og math error. Mingon ko og name is required. And then kaning ubos aning message, mingon ko og message is required. So gi-save na ko. So mo load ni siya. After na mo load, kung ako nang i-blur or ako nang i-unfocus, so nigawa sa siya, name is required. Okay? But what if I want to group my form? Can I do that? So of course my child. We can use the form group for that. So just as a form control instance gives you control over a single input field, so a form group can control all the fields in the form. So example, kung kakita ka, natay form group, and then daghan ka yung form controls. So meaning, ang value na ihatag ani is a dictionary object. So ipakita na ko balik ang hands-on for this. So, na naman ta sa home component and the form control tatagang kaayo.
Mabutang ko dire og form group. So magbutang ko og form group which is a feed. Ako lang ibutang feed is equals to new form group. So ang parameter aning form group is an object. So karon nanata sa feed equals to new form group. So ang kani sila tanan ikat ni nako ibutang ni nako dire. So ni error siya. Kay tungod ako ning ilisan ang uginana and then butangan nato og okay. So nanatay feed new form group. So ang kani diri dapita this dot push i-erase rin nato. Maingon na lang ko og get raw value. So balik ko sa home component.html. Ang mahitabuan ni dire is mabutang ta sa ato ang math card or anywhere na naay middle dire imo mga forms. Mabutang ko dire og form group is equals to feed. Dili na siya form control karon. So command D mingon ako og form control name. So karon ang kaning so in order to use all the global validations of the form controls, so mingon ko og feed that invalid. So now kay wala mamoy pangutana ka sa form group. Sige, later na lang. Ano na ta sa service? So, services. Why should we use a service? So, as you can see, Angular is a front-end framework, JavaScript framework, which utilizes services. So, Angular is built to provide a way to present data from a service. Meaning, kana siyang Angular is more na ang UI. So if you guys don't know what is front end, so UI na siya. So what is a service? So a service is typically a class with a narrow, well-defined purpose. So it should do something specific and do it well. So Angular uses the service for anything, including API consumption. So creating services. So step 1, create a service component. Step 2, provide the service to your app. Step 3, implement functions to your service. And step 4, use it on your component. So, step 1 ta. So, ng generate service hero. Pero dili hero ito ipangalan sa itong service ha. So, balik ta. I-stop din ako. Mayon ko og ng service. Butangan na to og asa na folder na to ibutang para dili ta messy. Mingon ko og dot service says and then atong ibutang chatbot enter na ko ani mabutang pa ko dash module di to specify asa na module na to ibutang. So dash module equals to app and then enter. Ni-create siya og chatbot.service.spec.ts which is the test file ang spec and then chatbot.service.ts. So mo ang .ts mo na ato ang gamiton. Mobalik ko sa Visual Studio Code. As you can see, nihimo siya og lain na folder which is the services. And then na siya duha ka file. So mo na yung chatbot.service.ts. Okay? Next, provide the service to your app. So, kani siya, if maggamit ka sa Angular CLI, nani ni siyang injectable na provided in root. So, as you can see, kung nakakita ka ni, injectable provided in root, so auto-generated na siya sa Angular. So, no need na ka mo
himo ani or mo write balik ani. And then step 3, implement functions to your service. So money ato ang service which uses an HTTP client. So HTTP client is the module of Angular which consumes the APIs or the services sa cloud or anywhere na imong gi-pa-up imong server. So after which use it on your component. So natay constructor and then private chat service and then mo use sa function sa imong module. So balik ta dire. After na to og balik ta. After na to og generate og service na natay chatbot service dire, mag-implement na lang tag function niya. So for now, muingon ko og unsa man? Print hello. Ana. And then return hello world. Ana. Okay? So natay chatbot service. Balik ko aning home component sa atong constructor, atong butangan siya og instance or makuha ta sa injected dependency from the app na ato ibutang sa atong constructor. So maingon ko public chatbot svc equals to chatbot service. So iyang auto import ni. So karon di ba natay function na print hello. So ako siyang ibutang diri sa post na function sa home component.ts. So what I'm gonna do, mingon ako this dot chatbot svc dot print hello. Save. And then ako dagan siya balik. So compiling. So depending sa asa nimo gi-inject, namatay gitawag na dependency injection sa Angular, which is I think naba na sa React o Vue. Kisay nakagamit og React o Vue dira? Wala. Nabay dependency injection. So mo ning naka-nindot sa Angular ang dependency injection. It's because kausara ka mo initialize niya pero magamit na siya sa tanan nimong components. Okay? So successfully compiled. Load sa ta. Inspect ko. Okay? So kung mo post ko ani wa siya ning console ning kuan lagi. Wa siya ni print. Ako raman ditong gi-return. Okay. Sige. So, wala siya ni print kaya gi-return na rin ako ang string. So, akong buhaton na ni console.log chatbot service. Hello. Okay. Updated or compiling. After compiling, I'm gonna make a post. So, ako lang butangan o mga random stuff. And then post. As you can see, nigawas ang hello world. Diba? Cool. Cool ba? Dili ba cool? Dili day cool. Okay ra mo? Nakasunod ra? So, unsa may gibuhat nato para natay service? Katurang kuan, di ba? ng service or ng generate service. Wala nakagibuhat except sa gigamit nimo siya sa constructor kung asa na component nimo gamiton siya na service. So natay chatbot service. Karon magamit tag HTTP client para gamiton nato to si chatbot API. So sa chatbot service nato magbutang ko og URL. So variable URL is equals to kuha na rin ako dili mao.
balik ko ni cake chat. Mugamit na ta sa iyang online. Okay? Okay ra ninyo? So, kani si cake chat, pwede ninyo iparun sa inyong mga servers. Pwede niyo i-train ang data if you want, if namoy Python knowledge, or pwede po ninyo gamiton na nilang public API. So, for example, ilang public API, mo send siya, hello, mo response siya hello, something. Pero, ang iyang emotion kay dili man siya dili pa man siya that complicated. So, inspect sa ko, actually hackish niya itong gamiton kay wala niingon si cake chat na pwede gamiton ilang public API. Pero, for this demo lang, so kuha na nito na ko ang iyang asa siya mukuha og kuan. For example, mag-send kong hello balik. So, na-get response. Now, request URL. I-copy ni na to. So, nanatay ko ang server. Okay? And then, tanaw na to iyahang request payload. So, ang iyang request payload na siya duha ka hello hello na from cake chat true. Ato ning kapihon. So, butang lang nato dire. Mabutang kong line functions ha. Send message. Message. Okay. So, data is equals to katong payload. Const. Okay. So, const meaning constant. Data is equals to context na hello hello, which is an array of string from chat true. So, nganong inani yang data? It's because nani sa iyahang API. Okay, nani siyang API na something, asam to iyang API. Okay? Kani? So as you can see, na context, hello, hi, how are you? Nasa emotion, which is joy. So wala to dito sa tong payload. Utangan na ako, payload, emotion, joy. Na from cake chat, true. Okay? So mogamit tag HTTP client karon ha para maka-call ta aning server niya. Okay? So, kasi nakagamit na og mga services dire like nag-post mo, nag-get mo, nag-put, delete, get JSON, okay? So, sayo na ni sa Angular actually. So, balik ko sa akong app component ay app.module.ts. Ibutang na ko sa imports si HTTP client module. So, straightforward kayo ang naming sa Angular. If module siya, nadyo na module na word sa iyang class. So, for example, HTTP client module. So, ang library na gamiton for the component part is HTTP client. Pero, ang gamiton na to sa module kay HTTP client module. So, why import this in the app module.ts? It's because ang app module.ts man siya pinaka-root na module. So, you can make your own modules inside your components para ang kato siyang scope niya is for that component only. Pero for now, we're using the app.module.ts para magamit siya sa tanang components. Okay? So, nanate HTTP client module. Balik ko sa home component, chat service. Ibutan ako sa constructor. So, public HTTP is equals to HTTP client. HTTP client. Okay. So, common mistake. Ang ma-import nimo is from Selenium.
na part na dili ang Angular Common HTTP. So, for example, akong i-erase mag-HTTP client ko. Ang gawas una na kaning sa Selenium WebDriver, which is dili na mao itong gamiton. So, ang atong gamiton is kaning Angular-common/HTTP na HTTP client. So, karon maingon na lang ta dire, mo return ko og this.http.post, and then kay since post man ni na dire, so usa na URL, so mo ko this.url, and then ang body, so which is the data, and then natay options ang headers, which is wa pa to nakahimo. So maingon na lang ko dire og header equals to new HTTP headers. Nabutangan ako og content type equals to application JSON. Sayop ko. Okay, nganong sayop? Okay. Ana day. So dictionary sa sulod sa HTTP headers. So murag hugaw man kayo sila. Ako ning i-cut na ibutang na lang nako og ibutang na ko dire HTTP options is equals to ana, and then ibutang na ko siya sa this.http options. So that to promise. So ang kaning dot post nato, if you're not familiar with subscription object, so or observables, so Angular uses observables. So ang observables is mana siya mga asynchronous na objects which you can subscribe to. So mana gitawag sa subscription. Why use observables? It's because iyang what you call this? I-make sure niya na ang kanina process mahuman jud before siya moadto sa next. Okay? So sa nature ni JavaScript before, di man siya kung dili ka mag-asynchronous, di man na siya mo kuan, di ba? Dili siya mo maghuwat na mahuman ni na process. So ato din siya sa next. Okay? So mo ni siya na subscribe ka or imo siyang ito promise dire. And then magbutang kog await. Await ba? Mag-async. Okay? Okay. So ako siyang naghimo asynchronous na function which is the send message, and then akong gi-await si to promise para mahuman jud ni siya na observable. So meaning dili siya magwat siya na mahuman ang process. So dayon i-save nako or mabutan na lang ko ang kaning hello, butangan ako message dire. Okay? Sakto ba? So balik ta sa home component.ts. So instead of chatbot.print hello, maingon ko this dot chat service dot send message. So maingon ako hello there. So, save. So karon ako lang ning ikuan kay nagamit man gud ta og kanang wa pa na update na front end or the UI, pero ato nang himuon karon. So nag-post na ako. So as you can see, hello there atong gisend sa chatbot, okay? So dapat mo respond ni siya. So nag-post na ko ani niingon siya og response course policy. O sa may solution na. Oo. Kisay nakakuha course. Kisay nakasuway na.
Wala pa? So, mo na ang course, mo na ang pinaka-problem sa tanang mga developers. Ngano, mo na siyang cross-origin, kasi meaning ana. So, nganong nana siya na message or error, it's because we're using HTTP and our API is using HTTPS, which is a secured HTTP connection. So, ang browser ang ning bawal ana niya kay dili man pwede na ang HTTP mo call og HTTPS. So what we're trying to do now is mogamit ta og proxy. Kasi nakagamit og proxy. Wala. So ang mahitabo sa proxy is atong kuanon, atong ilaron si browser na ang kanina URL is part of our program. So for example, localhost/API/cakechat, may nana na dayon. So dili na siya gatong URL jud. So in order to do this, mag-intermediate na ra ba ning proxy ha, pero kamo lalay sabot. In order to do this, maghimo ko og outside sa kaning SRC, maghimo ko og new file dire, maingon ko proxy.conf.js JSON. Okay? proxyconf.json. And then sa sulod aning proxyconf.json, so karon, di ba, ang target na to kay kaniman, as you can see sa atong chat service, same man, di ba? Kani, get response. Okay, so nakoy target, which is the HTTPS, the unmasked na URL, and then ako siyang gi-rewrite as /API/cakechat. And then I rewrite something, change origin true and debug true. Save na nako. Ato ko sa ako ang package JSON. As you can see, ng-serve naman eh. So ato ning add-on o proxy. So -- proxy config is equals to proxy.conf.json. Save. Para namoy ka ng kodigo, ato na lang mo sa github.com/ kani. May ko include Angular Nights S3 na package proxy.conf.json dire. Wala ni kapiha. Pero ilisi lang yung target. So karon, so natatay proxy, natatay usab na to si package.json. Ang atong buhaton dire is i-erase ni nato na part, which is this one, di ba, action sa matakutom. And then atong i-replace aning -API-cakechat. So -API-cakechat na get response. So gi-save na ko. Stop ni nato. It's because dawa pa man na siya naka-proxy, and then mag npm start na balik. So makita nato na ng-serve -- proxy config, and then okay. So naka-proxy na ta. Restart na to ni. So test ta. Post. Nag-zone aware promise sa siya. Pero na ang response, hello there, I'm glad you are here. I'm glad you are here too, bye. So mingon ko, balik ta sa home component.ts. Instead of kani, to mayong ko send message then and then the response, kuha na to si response. And then atong isud sa console.log response. Save. Recompiling. Balik na to. Post. So ningon siya, hello, nice to meet you.
So, karon recess time sa ta. Kay gutom na pod. Then, magbalik ta sa kuan. Magbalik ta at around 15 minutes. Okay? Sige. So, let's start. So, nanatay response. Hello, nice to meet you. Ato ang buhaton karon is mag front end ta. Pero, since murag gamay na natag time, ato na lang muna yung Angular S3. I-copy-paste na lang na to. Okay ra? Sige. So, since nanamtay send message out there, so, mora man siya na basic, balhin ako sa katong ato ang Angular Nights na S3. Okay ra, mabalihin na lang ko. I-walk through na ako mo sa source code. Oh. So similar ni siya ang structure and all na proxy conf kung makita ka dire. Ay, dire di ba? Na pages, na contacts, components. So kaning bot dialog kay mo na siya ang murag dialog box sa bot, which is napo ni sa HTML. Ako nang format daan ang UI para magamit na to. So kamo na lay bahala if mutanaw mo. So natay services, natay chat service dire and Firebase service. So, kasi nakagamit ng Firebase. Wala tayo nakagamit ng Firebase dire. Wala. So, ang kanang ikaw. Sige, ikaw. So, kanang Firebase is mana siyang service from Google. So, meaning, nagana siya gamit, which is na ay real-time messaging, real-time database, etc. Ako personally, I'm not using Firebase. Sorry, Google. Kay kuan man for me it's too costly and wa po ko dagkong projects for it, pero Firebase is a very kanang masaligan na service from Google. So wala siya, ako lang advertise Google. Anyway, so npm start din ako balik guys ha. npm start. Okay. So, ay Firebase dire. Wapanin ako na proxy. So, sige, challenge ako ha. Challenge ako kay mura ako na may nag-write. Kisay ganahan mo convert aning HTTPS Angular Cebu Firebase.io into proxy. Kisay mo try. Katong taga Virginia atong ko na. Miss, i-try sa ang katong proxy. Dali. Shy. Ayaw ka shy. Good. Kisay ganahan. Wala? Ano wala man? Wala bitay video. Okay, bahala mo dahay. Sige. So balik sa taning chat service ha. So ang pangalan sa ako ang service diri kay chat-service.service.ts. So usara pud ni nag-send message ra ko. Kalang walkthrough. Pero ang nakalahi sa tong gibuhat is mura ni siya og tao atong chatbot kay nagamit ko og sentiment analysis. So, if you don't know sentiment analysis is muna siya, for example, mag-send kag message, iyang i-analyze kung positive ba or negative ang message through word tokens. So, for example, mingon ka og I love you, dako na siya og score. Mingon ka og kanang I hate you,
Ayan na, or mag-curse ka dira, mo negative yung score. So, since naka-up naman ani kita dire, adi ko sa chatbot, manin yung chatbot na to, i-inspect ako man ako siyang gi-console dire. So, mingon ko, hello. So, 0 iyahang sentiment na score. So, ako lang ikuan ha, dili ko psych, pero ganahan lang ko murag humanoid atong chatbot. Kay if kay chat ra na walay sentiment analysis or something, inyohang chat ana dili kayo murag wala out of this world, murag di siya masupo nimo, di siya mahadlok nimo, o dili po siya mo sweet nimo. Okay? So, nara ni dire na ako gi-average na yung mga emotions dire. So, kung dako siya score, na say joy, fear, anger, neutral, na joy, neutral, sadness, or something, nga na. And then, we're using the get response, which is proxied na, asa to proxy ba? Proxy sa kchat.replica.ai, kaning actions. So, mungutana ko sa pangan niya, what's your name? My name is Alex. Uy, lucky day ni siya. And you? I am Drew. Mabayot na sa tani. Are you single? So, uy! Single ko na siya. So, kikita po puro 0. Pero kung ako ning awayon, mag-curse ta ha, gamay ha. So, viewers discretion sa live. Mag-curse ko. You're a son of a bitch. So, negative 1.5 siya. Oh! Narasig, I am a woman. So, di siya son. So, babae din siya. So, trans. So, ako ikaw ha. Can I date you? Oo, date namin. When would I pick you up? When you can. Okay, so nanakoy date ugma. Ang chatbot. Na. Ay na lang to kung nami mga rated SPG kanang mga kiss something. Musabay ra pud ni siya. Ganahan mo sumayan. So ha. Can I kiss you? No, I can't. Pero kung akong i-kiss niya, kisses. Oh, nag-kiss-kiss kami. Okay, so, mga rated SPG, ayaw dili na ito ibutang sa live. Kamu na lang suway-suway. So, anyway, so mo na yung mga sentiment analysis, something. So, module ra pud ako ang gigamit ana, which is kaning sentiment note. Oh. Which is this one. So, npm install and then gigamit na ako. Okay. Karon, since humana man ta sa tong chatbot, kamo na lay bahala tan-awan kay mo man ni siya. So nagto-promise ra ko and then gigamit na ko siya sa kaning home component. And actually chat service which is the service name, and then ako rang gi-post async post and then ana. So kamo na lay tan-aw ha. So for now, we have Firebase. So, ang Firebase is nasi mga services, for example, login using email, Google Auth, etc. And then nasi ay database. So, I'm going to the Firebase console. So, nanakoy Angular Cebu na database here.
And then adto ko sa real-time database. So kasi sulod. Ako lang ipakita sa atong buhaton. So null pa. Sorry. So anhi ko sa create an account. No click na ko ani, mingon siya sign up with email. And then, for example, butang ko hello@test.com. Ay, di lang ako, butang sa nakagana. Para makita mo, na siya yung validation. So, ang validation niya ay enter valid email o enter at least 5 characters. So, mingon ko hello@test.com. Password 12345. And then, mo sign up ko. Oh, an existing record of the email exists. Why? Tanawon sa nako sa iyang authentication. Nalagi ko ay. Ako ara lagi isa. Oh. Wait sa asa to? Nag-sign up ko. Sign up ko. Wait sa. Basig na ay error. Yan, ate error. So, nag-respond yung status 400. So, status 400 siya okay. Ang error niya is weak password. Wow, natin siya yun. Password should be at 6 characters. 5 na akong gibutang. Okay. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, sayop ako ang validation. Sorry guys. So, sign up. Sign up na ako. So, nawagtang to ang form na nata sa add a contact. So, karon magbutang ko, for example, kisay ko ano rin. Kisay may John. Nay John? Wala. Sige. John na lang. John@do.com. Guess favorite color kay pink. Add contact. So, nanatay contact, record name, John. Nasay record ID, John Doe o pink. So, kumato ko sa database. Aray ko sa real time. So, nakabutang ko og data. Usually, ang gamiton sa mga developers if mag-Firebase sila is maggamit sila og Angular Firebase or kanang murag naay library na daan sa Firebase for Angular or for Node. But if you're in an environment na dili specific ang database, so namoy client na mogamit og for example Postgre or MongoDB, pero kanang kinahanglunon na inyong magamit ang ilang mga database without any big writing pa sa kuan. So that's when we implement the REST. So ang REST manggod or API consuming is mo na siyang gitawag na decoupling. Decoupling meaning imuhang front end or ang user sa imuhang service is not bounded with your back end or katong service back end nimo. So meaning if na kay Android app, web app or IoT na mga service na mga front or mga kanang mo consume, dili na mo matter sa API nimo. Okay? So that's why gi-encourage na karon sa industries na mogamit na ta og decoupling sa ato mga application development. Meaning lahi ang front end, lahi ang back end. Okay? Sabot? So, added ta sa Firebase service.service.ts. So, i-erase na ko sa ni.
Siguro. Okay. So, ang buhaton sa Firebase, if you want, na kuan, is mukuha ka sa iyahang API key, and then, naato sila yung mga API calls dito. So, you can browse to the Firebase API, kaning database REST API. So, makita nimo ang get reading data, put writing data, post pushing data. So, for now, akong gigamit is kanin nag-add record ko, nag-get record ko, and then sign up, login. Okay? Do I need to discuss this or you want to just kamo na lay bahala sa code? I-discuss? Ganahan mo i-discuss? Okay? Sige, i-discuss na to. So, actually, ang katong chatbot and then this one, Firebase, same ra iyang gigamit. So it's using HTTP client in order to connect with the backend service. So if naka-follow mo atong ganiha sa chatbot nato, same ra to siya gigamit ani. Okay? Ato lang buhaton karon is ato ning i-proxy ang kaning inani HTTPS. So ako lang ning i-copy. And then, mag-add na lang ko proxy dire. Asa to proxy ako? Paste na lang ko dira. Copy sa ni. Oh, dire. API Firebase. And then, disda na lang din ako dire. Dili na service. Ang kani siyang tanan. API Firebase ni. Ang kani okay ro siguro ni kay naglain-lain mo siya. Okay. So, ma-add po ko sa atong proxy. So actually guys, human ta sa ato ang atong discussion. So nag-proxy na lang ko para ikuan nato i-discuss gamay nganong mag-proxy. And then unsa yung implications niya. Okay. Atong i-try. Stop siya din ako. Okay. Sorry. So nganong mag-proxy ta? First, if kang nakadugog na mo og containers, kisay nakadugog og containers diri. Nakadugog ka? Okay. Nakadugog ko, akong gisulti ra. Diba to? Kisay nakagamit na Docker. Wala. Docker, Kubernetes.
Kubernetes. Hala. So, kanang Docker, Kubernetes is, muna siya kanang deployment sa imuhang services. So, in layman's term, mura na siya mga computers, microcomputers, na makonect nimo through cloud or HTTP protocol. So, naka-public na siya. Ang uban, naka-public sa cloud. So, mali gitawag na serverless. Ang server, napadagan og mga microcomputers or micro VMs. Kada micro VMs, nana dira imong mga applications. Meaning, nakay application for your front end, application for your back end, which is nag-run. Murag local host ba? Kumbaga, na anytime, in any part of the world na na-connected ka sa internet, ma-access to nimo siya. Okay? Gets? So, do I need to discuss Docker? Basta magamit ninyo Docker. So, okay. So, mag-discuss na lang ko Docker. Na may question regarding the ato ang coin, ato ang session karon. Ako sa ni ko na, ako sa ni tao na ko if mo run ba to ang katong coin. Ni run na day. Nakakuha man siya. Okay. Kisay nagbuta ni John at Juan.com. Isa. Kamu ha, chat-chat na dire ron. Ito. So, Docker, if mo adto ta sa Docker, mani siya ang enterprise container platform. You can host Docker on your devices, and you can also host Docker on the cloud. So, kung nakadungog na mo Azure, kadungog mo AWS, Amazon Web Services, o kadungog mo o Google Cloud Platform. So, nag-utilize na sila mga Dockers sa ilahang services. Why use Docker? So, before, kung magpa-up ka og Apache na server, di ba, mag-download pa man ka og asa pa man? Mag-download ka og SAMP, WAMP, or usama LAMP. Kana mga Apache, usay mini na? Basta mo na. So, if with Docker, pwede ka mo gamit og mga inana without setting up or kanang mag-install og something. Okay? So, mag-learn more ta. So, mana siya ang Docker. So, okay. So, karon, mato kog Docker Hub. Mag-search ko og WordPress. Or Angular na lang. Kani. Angular CLI. Wala, mbati man. WordPress na lang. Okay, so na WordPress. So, nakoy Docker dire. So, will siya. Mo start na siya on the background. So, wala pa siya. Docker is starting. Uy, out of scope na ni sa Angular ha, pero magamit ka po ninyo sa inyong mga development pohon. Okay? Docker is starting pa. So, any questions ha? Kay naghuwat pa ta sa Docker. Any questions? Wala mo is questions? Ingon sila, basawa ko na yung question pa, mga bright ko no.
Mga bright, kaya niya akong mga participants. Lagi? Sige. Dili ko sure, pero i-search na nato. Oh. Firebase cost. Tara, okay. So, nasi ay spark plan, flame plan, blaze plan. So, dara day. So, fixed price, $25 per month, na I pay as you go. So, wala siya. Okay ra? Tanaw na lang ninyo, i-search na lang, naman na. Pero ang pinakagamit yun ako aning Google Cloud is ang ilahang Cloud Engine. Cloud Engine meaning na ako'y VM sa ilang server. So, anhi ko sa console dot cloud.google. Isa. So, nag-start na itong Docker, pero ako sa ikuan. Ano man siya? Hinay kayo ang Google Cloud no, nakuan? Okay. So, nakakoy server Angular Cebu dire. So, murag ako lang gi-stop karon kay para ako koy bayad. Pero mura na siya og kanang virtual machine which is na siya external IP na ako siyang ma-access anywhere sa internet basta connected ka sa internet. So balik ta sa Docker. So since running man ni ato ang Angular na, di ba? Ato siya i-live. Okay ra? I-live na to sa internet. Okay ra ninyo? Pero at first, ako sang i-start niya akong server dire ha. Kay ako nang gi-stop kay wa ko nagamit. Okay. So Docker, if mag-Docker, naguba siya. If mag-Docker images ko, mugawas dire, tanan akong images na gi-pull from the Docker Hub. Pwede ka mohimo imuhang Docker image if you want, and then i-push nimo sa Docker Hub or sa container repositories. So, Google Cloud has container repositories, AWS also has, and Azure has. So, depende kung unsa na imong gamiton. So, karon, ako yung mga kuan dire, we're going to create a container or an image of our Angular app na gihimo karong adlaw. So, for this, stop ni nako. Exciting lagi ni. New tech ni ha, new tech. Hashtag Angular Cebu ha. Ito. So, ani ko sa Visual Studio Code na ako balik. Ako sa ning ipang-close tanan. 56 naman dahil. Mag-new file ko. Maghimo ko Docker file. Okay. Sa akong Docker file, magkuha ta og base image. Base image meaning container na siya na naa na naka-preconfigure na imong environment. For example, natay Angular na environment, Angular CLI, or mag-base ta og Linux na container, which is dila ta WordPress ha. For example, natay what you call this? Alpine lang. So, ang kanang Alpine, Linux na siya, pero minimal. Ano yung pinaka-lightest na container.
So mangita ko Alpine Angular. Wala siya yung Alpine Angular. Angular na lang. Wala po siya. Node Alpine. Okay. So mag-node na lang ta. So sa node na to, natay tags dire kung sa itong gamiton. Gamit na ta ning slim. So mag-docker sa ato ang kuan. Puputang tag from, and then the base image, which is node. Copy na to na. Node, and then ang tag niya. So this is the tags. Tags dira, stretch, slim, etc. Latest, which is latest kay 356 MB. So gamito na to si slim para 56 MB lang. So slim. Save ta. Ano yung green mo siya? Okay, dako day. So from node slim. So karon kung mo tawag ka ni npm dira or kato node package manager, di ba? Manhita sa ngx katong akong gikuan niyo ngxcebu.org na nay mga kuan dire kaning Debian based Linux distro kay Linux man na si Alpine ay si Node nato gigamit. Ato lang gamito ni si install Angular CLI. So mingon ko at kanang today. Saan ganito ba run and then ang command npm I -g pwede po -j at Angular CLI, and then ang kaning kuan nato dili ang source ato ang ipakuan na, okay? So namatay gitawag na package builder ni Angular. Ay for now kanila lang sang source no, okay, para dali ra. So karon i-copy ni nako si source moingon kog dot, meaning kapihon niya kaninta ng file dire sa kilid to our destination. So moingon ko og /usr/app. So ang mahitabuan na sa mga container, muhimo siya og file directory na /usr/app na directory. I-copy niya and then mag-change ta og work directory, meaning mag-cd ta padung sa user/app. So work dir ngayon ta og usr/app. Karon para i-start na tong ato ang image, di ba? Nag-npm start mata. So ato na lang buhaton karon, mingon ta og run nya npm start. Dili run kuan entry point. Entry point ba? Ay CMD day. So CMD npm start, meaning if ato nang i-start atong container, mo na iyang ipadagan on the background. Okay? Wait sa day. So git-ignore na to. Node. Okay? So ato pa ding i-run day ang kuan. After na to copy, mag-run ta og npm I. So meaning kung nakakita mo, mura siya workflow na atong gigamit na to sa ato ang local. For example sa ato nag-clone ta, di ba? Nag-clone ta before. Then atong gi-install siya ang mga modules through npm I, which is kani. And then atong gi-work there, work there na siya sa usr/app. And then cmd nag-npm start ta, okay? So mag-add po ko og new file which is .dockerignore. Ano ba yung dockerignore?
dot docker ignore. Example. Oh, sakto lagi. So, kapihon na lang ako kapihon na lang ako itong nasa ito ang git ignore. Paste na ko dire. Okay? So, nganong na docker ignore? Para inog copy niya, dili niya i-copy apil ang node modules. Why na atong i-ignore ang node modules? It's because ang mga binaries na gi-download sa ato ang node modules pag npmi na to, for example, nata sa Windows or nata sa Linux or nata sa Mac, is the binaries of your OS. Meaning, lahi iyahang OS sa container. Di ba, Linux ang container. Imuhang, for example, sa ako ang Mac, ako ang gigamit. So, mo fresh install as yung node modules through npmi. Okay? And then, work dir, npm start. So, save. Okay na mo? Sige. Actually, dito ni si MD dapat. So, ano na lang. npm start. Ano day? So, karon balik ko sa kuang terminal. ls ko na siya docker file. Mag-docker build ko para mo himo sa container. So karon mayon ko docker build ang tag na to, for example, -t utangan nato og Angular Nights latest. And then dot, meaning that mo search siya sa imong file, current file, o mo search siya sa docker file. Enter na to ana. Oy, invalid. Ang latest for T. Invalid reference from lowercase. Okay. Lowercase din siya. Okay. So, as you can see, from node slim siya, if di siya makakitaan ng node slim sa imuhang local, mag-download na siya from the Docker Hub. So after the Docker Hub, after niya o kanang download, so iyang nag-npmi siya sulod sa container. So, kisay nag-visual box, virtual box. Kisay nakagamit ng virtual box, vSphere. Tamo? Wala? So, moral na siya. Ang kuha na aning container is, ang pinaka-base na siya na Linux components ang naa sa container. So, as you can see, nag-copy siya sa USR, nag-npmi siya. After kay no such file, wala di ang package.json ba? Natay sayop. No such file directory, open.package.json. Asa man nila pita? Okay. So nag-npmi ta pero ang tong work dir wala pa ta naka-change. So meaning wa sila nakakita sa package.json ana na directory. So ibalhin nato si run.npmi. Isa na to dira. Yes. And then docker images ta balik i-delete to nato ang ato ang gihimo. So docker images ko grep Angular. So money Angular Nights, money iyang ID. Kamo na lang bahala sa unsay mga commands i-search na ninyo na araman na. So docker docker rmi i-delete na ko.
So gidelete na ko na balik. So mag-build ta docker build t angular nights dash dot t. Okay ra mo. 907. So questions. Wala give me questions. Ako pa yung manguhan. Questions, wala good. Okay. So, ato lang ikaw na. So, mga steps mo siya. So, nag-run, nag-npmi siya. As you can see, i-copy niya. Nag-work there, nag-change there siya to usr-app. And then, nag-run siya npm install. Meaning, nagkuha siya of modules or gikan sa npm. Yung kipadagan. Ng panahon. Wato na lang nato. Dugay lagi. Okay. So, dugay yun siya. So, as you can see, successfully tag Angular Nights latest. So, kung mag-docker images ko, na ako siyang i-search si Angular Nights, nanatay 527 MB na kanang image. So, 52 MB giada na to node modules na dagko kayo. So nahimo siya 527 MB. Karon atong i-run si ato ang app ha. So docker run -p for port asa na to ibutang ang port. For example 9000. And then wait sa. Pag npm start na to 4200 ba ni? Yup, for 200. Okay. So 9,000 na to ipadagan. And then ang to ang environment port, container port, internal container port is for 200. Di ba? Pag npm start na to kay sa 4200 man siya default niya na port. So katong 4200, this one here, mo na siya ang container port, meaning wala ang port sa imuhang container or VM na nagdagan sa Docker. Gi-expose na to siya or gipagawas na to siya sa ato ang local system sa port 9000. Okay? Na karon akong ibot lang to si Angular Nights latest ang katong tag na to. And then, akong i-enter. As you can see, nag-ng serve siya, di ba? So, mura siya katong localhost na to, ganiha. Pero karon ang kalahian na siya sa container. So, ang kaning container kay deployable ni siya bisan asa na na-docker. So, open your browser on HTTP localhost for 200. Pero, refresh na to ani. Di ba? Cannot be reached. Kaya wala siya sa 4200. Atong gi-expose is 9000 man. So kung mayon kog 9000 dire, haha, this page isn't working but wala sinilagan ba? So ngano na? It's because
sa ato ang npm start, localhost iyang gigamit, dili ang katong 0.0.0. Mo na common mistake sa ang localhost ay iyahang unmasked na IP ana is 127.0.0.1, which is naglocalhost siya sa iyang container. So mo to dili na to makuha iyang IP address. Kung mayon ka 0.0.0, ang kanang iyang IP address, gamiton niya ang IP address sa container. Okay? So mali ato ang pag-build. Manang bati ana. Pero ang kanindot is pwede na to siya ma-access. So moingon tag docker Dockerizing ti and then bin bash and then ang katong wait sa kalimot ko kuha sa ID docker ps ako ps-a. So ang kanang docker ps kay mo na siya ang mura og kanang makakita ka sa mga containers na nagadagan o ilahang mga usay status nila. So kapihon na nako container ID bin bash ako i-paste dire para makasulod ta niya. I-enter nako. No such container. Mali day. Bin bash. Container is not running. Okay. Stop dito na ako. So docker start. Okay? Na docker exec ko balik. So as you can see, nakasuod ko as root. Kung mag-ls ko or mag-directory ko, makita ko na naato ang mga npm dire. So karon atong usbon si sa npm module. So npm unsa man? Usa pag-kill gani sa port sa background process. Mag-search ako ha. Linux kill background process. Okay, so mag-ps ko. Mag-ps ko. Atol lang i-build balik. Sorry. Akong ilisan ang package JSON na to And then butangan ako --host equals to 0.0.0 proxy config. Okay? So docker build lang ko balik. Okay. So questions. Ganahan mo makakita na ibutan na to sa cloud. Mogamit mo ani sa inyong industry? Sa inyong company? Sa mga traditional. Okay. So ang gamit sa Docker is kanang no need na ka mo configure sa imong So for example, di ba? Sa una, naay mga Nginx gamit mo Nginx kanang Nginx. Wala po. So server na siya na sa usa gana na Nginx busy. So ang Nginx mo na siya mo host sa inyo, for example, na may mga HTTP mas siguro na, PHP mas siguro na, iyang i-host and then kanang mag-configure pa kadaghan kaayo.
Pero if containerize imuhang kuan, imuhang environment, nanay mga certain na mga micro VMs or containers or base images na naka-configure na ana. So no need na ka mo install. For example, na kay WordPress. 'Di ba, ang WordPress kay imo pang magbutang pa ka sa PHP my admin, mag-register pa ka usa na dira. Pero if sa container na nimo ibutang, naka-configure na tanan. Ay mo lang buhaton, i-access to nimo ang katong ang host o port niya, and then ato na naka mag-configure using the front end na dayon sa WordPress. So no need na additional na mga settings or setups. Yes, ba? Kani, for example, kani Angular, natag na siya. Mag Docker, Docker Docker rm-f. Docker run. Docker run ko balik ka. So, for example, kani Angular. 'Di ba, ang Angular, if imo siyang what you call this? Imo siyang i-deploy sa web, kinahanglanon pa siya dapat imuhang server kay magkadagan og npm or node, mag-install pa kag node, etc. 'Di ba? Pero ang Docker, no need na ka mo install. It's because nani mga containers ana na naka-configure na daan. Also, if for example na kay hosting or virtual machine na nakadagan, for example sa cloud engine sa Google or sa Azure ba karon na kay VM sa Azure, ang kana siyang VM nimo pwede makadagan og daghan na mga containers. For example, sa usa kong container na kay WordPress o na po kay Angular na server na nagdagan or Angular na web or napakay mga traditional na mga HTML na mga sites, sa usa ka VM pwede na siya magdagan tanan without the need of kanang extra configuration. And then also if mo fail siya or dili siya mo start or nakay sayop sa imong configuration, pwede ra nimo i-delete ang katong container and then i-redeploy nimo sa correct na settings. Okay, so karon naka live development siya. So 000 for 200. Pero 9,000 atong gibutang. So enter na to ani, dapat mo work ni. So ni work ato ang Angular Nights. Okay? Di ba? Dagan mag-chat tab ni chatbot. Hello. Working. Pero napadagan ta sa atong kuan, napadagan ta sa atong environment, wala. Nasa sa Docker tanan. Okay? Stop sa nina ko ha. Ay. Okay. Yeah. So karon moanhit ta sa compute engine. Wasin nang start lagi. Akong buhaton, ako siyang i-commit sa Git. Yan. Actually, 9:30 pa man ta ko to. 9:30 ba? 9 na di ay. May lapas na ta. Pamanikuan si Ren. Okay. So karon naka-connect ko sa ako ang VM instance sa Google. Kung di mo kita na mo. Okay ra? So, wapa si sulod. Server Angular Sivo. So karon i-git clone to na ko siya. Asa man toy kuan niya? Ari ko sa GitHub. I-clone ako.
So git clone. Yes. Okay. So ako'y access right. Wait balin ko sa ako ang SSH siya. Ano wala mo sa external IP. Okay? So, kuhaan na lang ako ako ang external IP. So, mag-SSH ko. Delay. Wait. Chias yes. Okay. So, nakasuod ko sa akong kuhaan. Close na to. Nakasuod ko sa ako ang GCP or cloud na VM. So mag-LS ko ani tawa na ang cake chat, Docker, team backend, mana ako mga previous na mga kuan. So karon mag-git clone ko. And then i-copy ni nako. Okay. Mag-LS ko nanay Angular Nights S3, mag-CD ko Angular Nights. And then since na naman ko yung Docker dire, sudo na ako yung mga extend. So, nalang ko yung Docker dire, mag-Docker build po ko. So, Docker build -t Angular Nights latest and then sudo. Okay. So, nag-build siya. Paspas kayo sa Google, no? So, mag-build ni siya o container dire atong VM. Meaning, ang kaning VM nako nani sa server sa Google, which is connected sa internet mo na naka-access ko, naka-login ko, naka-connect ko niya through SSH or secure shell. So, nag-npmi na siya. Okay naman. Okay, so nanatay. No space left on device. Okay. Docker images. Gamay ra ako ang storage. Ako sa pan-delete. Docker images. Masa ganito? Docker RMI. Images. Sudo Docker RMI. Got permission, then I was trying to connect to Docker daemon. Sudo Docker RMI
sudo docker images. Okay. Kira, kasabot ako. Sige ba, last na lang yun eh. Docker build dash t angular nights latest dot. Oop. Ako na lang i-show ninyo na inugra na to sa Docker na kanang live na siya dayon sa internet or live na din siya na ma-access ninyo via web browser. Okay? Ato ang session karon. So, pwede na mo maka-chat sa chatbot anytime you want. Kung lonely mo. Anyway, question lang ako. Effective ako na speaker na may nakatunan or kanang mas nakasabot mo na ako kumpara sa mga Indian na YouTubers na mag-tutorial? Okay ra? Sige, so naka-successfully tag Angular Nights ta. So, mag-docker run ako dash p butang ako sa 9,000 and then atong kuan kay 4200 butang sa nako detach dash d. So ang kanang detach kay murun na siya in the background, okay? And then ang pangalan sa atong container which is ang Angular Nights latest. Oy, sudo de. So, nana siya on the background. So, ayan na to og kanang access. I-copy ni nako akong external IP which is ang kaning kuan. I didn't. Ako lang ikuan na. Oh, ano na lang. Which is kaning 32.196.220.132. And then butangan ako siyang port which is the 9,000. Nung enter na ko ana, may tag mo work. Mo work lang. Hinay kayo siya. Pero it works. Di ba? I-test sa inyong browsers. Kanina IP address 35.196.220.132-9000. Hindi na siya responsive ha, so kita mo Firebase, kita mo chatbot. .196.132.132-9000. Ni work? Na-access ninyo? Okay. Sige, po-chat na mo ang chatbot dira. Hello. Haha, gubaon dyan siya guys. Sorry kayo. Pero ni work ang chatbot. So, ngayon ko, what's your name? So, my name is Alexis. O si Alexis na pagkuno siya. Mura man ni Kuan, Omigli. Kakuan man ang Omigli. Yan ang mga random chat. Ako lagi kuan na ni mga dating apps, no? Anyway, so,
that's the last part of our training session. So there will be a hackathon 2 weeks from now on a Saturday, diri gihapon. So ang mahitabuan na kay manghatag og inspire o mga gift certificates etc. sa mga madaog. So legit ni siya na hackathon guys ha. Dili ni siya mga manghatag og stickers. So you can get your certificate also pa sign na mo from Inspire para for example kung mangita og kanang uh, portfolio ang ko ani na nagdaog ka hackathon sa Angular na. Okay? So any questions, violent reactions, or napay ka ng donut dire, kung ganahan mo, pwede na po. Okay ra? Sa Docker? Actually, wala dyan siya update sa session. Pero, since mura og kuan siya, mura plus sa sessions pa. So, mana, one part na ang Docker as of the moment. Pero if full-scaled na mo na kuan, daghan na kay services na daghan mo mga clients na need ana na service sa ilang own containers. So, naitay gitawag na Kubernetes. So, Kubernetes is mura na siya og mga daghan na instances sa Docker. So, di ba, ang kaning Docker isa is na siya iyahang mga containers. Si Kubernetes, kay mura siya mga VM na naay Dockers, pero daghan siya na clusters. So, gitawag na siya ka pods. Inana. Any questions? Wala na yun? Sige. Ang chatbot? Kuan. Actually, nag-API gyapon ta to, nag-REST, pero nana to siya sa GitHub. So kung try mo install og Docker sa inyong mga Windows or sa inyong laptop, so pwede po ninyo i-kuan. Actually, mag-post naman ko kay ang kaning session na to, ako hindi kuan karon. Ako siyang gi-record. So stay tuned lang. Stay tuned. Sa YouTube na ko ibutang kay ang Facebook kay hanap kaayo HD ra. So sa YouTube na ko ibutang para kanang 4K. Ha? Oh, late na lang. Okay? I don't know ha kung I think ang Docker kay for ko ano siguro na Linux sakto ba? Ha? Muna na siya sa Windows karon. So gamit na lang ka VirtualBox ang install mo ang Docker dito. Pwede naman ka yes. Pwede. Actually, ang katong ato ang ihimo karon, wala to na to ki ng build. Naigitawag na ng build ang Angular. Meaning, kato imo mga source codes, iya tong i-compiled as one na JavaScript na naay uglifier something. So, ang kanang kanang ng build na to, manay ipadagan ninyo sa inyong mga servers. For example, na kay Apache na server na mo serve siya og HTML, ato siya mo dagan. So, mana siya, i-search lang ng-build, prod, mana siya. Questions, mana? Actually, wala yun. Pwede sa PHP, kung mag-PHP ka, Python, sa mong office, Go lang ang mong gigamit. Go lang meaning, kuan na siyang Go lang good. Mahimo siya og binary na ipara na lang nimo binary na natanan dito. Kung gana ka Python, pwede
Go lang, Ruby, unsa pa man dira? Node. Oh, pwede po Firebase. Cloud Functions, Firebase. So, last question. Wala na? Sige. So, stay tuned lang. Maghimo mig YouTube account and then among i-post ni kanina session karon. Okay? So, I think okay naman ta. Thanks guys. Murag mo na ni last na to. And then makato na sunod. Okay? So, for July, di ay yan, naputay lain na Angular Nights. Wala pa'y topic, pero I think we're gearing to mobile development but using Angular. Okay? Pwede ra? Sige. So, thanks guys. Pictures ata. Okay ra?